Hi guys! Magandang noon. Magandang tanghali. Nakauwi kami ni Chris around 11 a.m. Ayun. That's the last one. Baga kami pumunta sa San Lazaro. 8 yata yun. Tapos, bago mag-8, nakalis na kami dito. And then 8, nandun na kami. So, mga 10. Tapos na kami. Medyo malayo. And then namalengke pa kami. So, ayun. Nakapagluto pa ako ng sinigang. Favorite ni Daddy. Kaya mag-lunch na kami because it's 12 noon na. Pasado na. 12:05 na ba? Hindi pa naman. Bakit? Ubus ko rin siya. Oh, sige. Yun. Kasi pupunta kami sa kabilang bahay. Kukunin namin yung yung ibang natitirang gamit and yung ni Daddy. Computer. Let's pray. In Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, our Lord, in these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty, to Christ our Lord. Amen. That's it, guys! Hi! We're here na, guys, sa stock room. Ay, mag-upload ako ng vlog. Kasi nandito pa yung internet namin. Ay, si Daddy nagtatanggal na siya ng mga cable. Tapos ito, tatanggalin namin yan kasi lalagay ko yan sa sa may, pinagpeg ako. So, office ko. Yun, tapos ito, nalinis na ng kapatid ko. Pinalinis ko na. Ayan. Dadalhin to sa sa store. Kasi mga soft drinks doon. Minsan, konti lang yung nabawas. Sayang na. Kasi hindi na malamig kinabukasan. Alam niyo yung gano'n. Mga tira nilang, mga inumin mostly. Ayun, nasasayang. Ba't kita ko focus? So, yun. Upload muna tayo, guys. Ay, excuse me. Ano pa ba? Wait lang, asan yung kasi, dito pala, yung mga shorts namin. Yun, hindi pala namin nadala sa sa apartment pa. Pimple ko. 1, 2, 3, 4, 5. Ano na siya? Connect the dots na, guys. At tawag nga doon, may constellation na naman ang pagmumukha ko, guys. Tada! Oh. Masikip nga, no? Pero nakatagal kami rito ng ilang buwan na. Anong petsa ba yun? September ata yun. Kami lumipat. September, October, November, December, January, February, March. O, mga 6 months din. Yun. Ay. Sabi ko, na to ng bayo ko. Hindi pala niya dinisassemble. Ito kasi yung computer ni Daddy. Ano na rin yan eh. Ito pala. Kukunin na rin yan. Ay, Daddy, tawagan daw pala yung yung globe. Lagi yung telepono. Ikaw yung account holder dito eh. Ako sa tawagan mo. Kung magkakausap dun. Naitawag ko na, guys, sa globe. Yung sa na lang, 3 to 5 working days daw yung yung processing ng paglipat. So, bali, mag-i-install pala ng panibagong mga linya-linya pala. So, hindi na kukunin itong dito. Kaya, magbabayad ulit ako ng 1K. Pero, di bali na at least mailimpat kesa yung pupunta pa ako rito para mag-upload. So, yun. And, may abang na yung yung sakaling mag-uupa rito, may abang na ng internet. So, yun lang. And, wala na yung computer. Ayan, Tapos, sabi ko, mapuputol ba agad yan? Ngayon, sakaling kasi ipapaprocess na, diba? So, yes, ma'am, mapuputol agad to, sabi ko. Gusto ko sabi na, pwede ba within 24 hours naman? Kasi nag-upload ako, my gosh. Dapat pala mamaya mamaya pa ako tumawag. So, hayaan mo na. May internet naman din sa bahay. So, lilipat na lang ako dun, guys, para doon mag-upload. Na lang siguro 59 minutes na lang uploaded na yung 2 vlog. Sayang. Baka malay niyo naman umabot, diba? So, yun, tuloy ko muna to, guys. Kasi lang kami dyan, sa may barangay. Naka-hazard lang kami. Pabalik na kami, guys. Dumang kami sa doon sa Talipapa. Diyos ko, kinabahan ako. Grabe. Ang sigip. Tapos, buti na lang yung mga
sidecar boys na sinasakyan namin. Tinulungan si daddy na maka pass through. Nakakabuka pagka sa sa masikip dumadaan kasi yung iba di ba ginagasgas kami. Ibuti na lang mga kano namin. Sanggan dikit din namin nagsa-sidecar doon. Sige, malayo. Kaya safe kami nakalabas doon. Dito na lang sa Baclaran, papuntang EDSA. Chong, paa! Sorry, excuse me! Ale, puwet! Good morning guys! Happy Saturday! Ngayon ata ang balik ni Sel. Kasi kahapon pinadala ko ng pamasahe, tapos pambili ng tinapa, dilis, yung mga dried goods, tapos pansit. Yun. Alam ko si daddy ko ng oras natulog kasi nag-ayos dito. Kung anik-anik na inayos ata sa PC niya. Pero hindi dito yung PC niya guys, nasa sa kwarto. Pinababa ko kasi ito eh. Ayan na. Okay na Okay na yung niya, yung taas niya. Kasi last time is dun sa frame, parang pantay sa frame na ganyan, straight na ganun. Ayan, okay na. Yan. Ito ang aming living room. Na muna. Hindi pa tapos. Masarap siya na guys. Ang hirap ang hirap. Sabay-sabay yun talaga, promise. Kaya inuunti-unti ko lang. Hey! Kang iihi dyan bubugbugin kita. Mag-print na muna ko ng stickers. Kaya daw stickers. Ito, may mga ilalagay dito si Chris yung mga stuffed toys niya daw. Ayan muna nakalagay ngayon mga drill bits. So, kasi dami pang i-drill. Yun. Dito kasi magpapalagay ako ng isang shelf para lagayan ng kung anik-anik ko naman. Yun ang aking office. Ayan yung dining ulit. Ang dami nagagandaan talaga sa inyo ng dining guys. Ito, siguro bili ko dito is 6K ata. 6K. Anim na upuan na. Tapos ito. Yun. 6,000 lang. 6,000 ba yan? Oo, tama na sa 6,000 lang yan guys. Kasi kasama yung sofa. 12K binayaran ko. So, 6,000 and 6,000 na yun. Kasi yung sofa. Tawaran ko eh. So, yun. Hey! Tapos si Chris natutulog sa namin sa kwarto namin kasi sira pa yung aircon dito, papalitan ko. Pati nga yung aircon dyan sa kwarto namin. Parang hindi gaanong malamig. Bakit guro tay? Ha? Sangag muna ako guys. May tirang kanin kagabi eh. Gusto na frog yung sinangag. Naglagay lang ako ng itong star margarine, yung garlic flavor. Ayan. Tapos lalagyan ko pa rin siya ng konting garlic na lang. Dalawang cloves. Para malinam na. Sayang. And then pag sa ulam nila itong corned beef, hotdog. Yun. Kasi bawal kay Chris yung malanasa. Walang egg. Sobrang bet ko talaga tong na to guys. Induction na to. Ang bilis makaluto. Dalawa nga to eh. Kasi ni mami na kapanalunan ata. Or, hindi. Ito yung sinasabi ko. Lagi siyang yung may mga tumatawag sa credit card na nanalo ng ganito, ng ganyan. Pinupuntahan niya. Tapos, credited pala sa account niya. Kaya, bali parang binili pa rin niya yung suma total. Dalawang ganito, magkaibang brand lang. Dalawang burner din. Ayun, itong isa, binigay na sa tapos yung isa sa computer. Tapos magkasain ako ng portobello. Habang itopak yung editor ko. So, Vegas ko. Itopak yung gumagarival yung mga vlogs ko. Ay, yung mga clips. So, kailangan kong i-restart na yung
yung laptop kasi may nagpupulo pa nga ng paper. Ah! Kainit talaga guys. I'm done. Nainit ko na rin yung ano guys, yung sinigang. Alam yun naman. Ito ang favorite ko. Wala na laman yan. Puro ano na lang yan. Sabaw. Tapos mga gulay. Basta latak na sinigang akin yan guys. So yun. And then nagkaroon na rin ako ng fresh mango shake. Yan. Sobrang init. Kesa mag-juice kami na ano, tinimpla. Nag-shake na lang ako. Para sa akin mag-ama. Yes! Grabe. El Niño to. Pakainit sobra. Wait lang. Tapang ko lang muna kayo dyan. Underneath the shed. Parang ba pinagkakanta ko? Wala tong gatas guys. As in yellow. Tsaka ano lang to. Mangga. Tapos konting sugar. Sakto. Para sa dalawa. Tubig lang ako. Breakfast is served guys. Ayan mga nakahubad. Sobrang init kasi. Let's pray. Let's pray na. Sa mga guys. Dali na. Dali na. Dami ko pang gagawin. Ayos na ako. My Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us, our Lord, and these are gifts which you are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. And tayo guys. Yeah. Tusok. Pinag-isa ko na lang eh. Yeah. Hindi. Meron pa dun. Eh, sobra-sobra ng pag ano ko ng ano, madami. Kaprito. Yung enough lang. Para hindi nasasayang. Star rice. Siya yung mga stars. Ayaw niyan. Tikman mo muna. Hello guys! Lunchtime na. Kaya luluto na ako ng chicken breast. Lagyan ko lang siya nitong ano. Chicken. Ayan, seasoning. Tapos, kinover ko lang ng konting-konting crispy fry. Yun, bango. Ayan siya. And then, luto ako ng siguro matatlong pirasong nuggets. Baka di magustuhan ni Chris. Ayun na sa mga herbs eh. Ayan. And ito na yung kanin namin. Tapos, pansabaw is, ito na lang, shallot chicken. Kaya risa, ayam, bawang. Ayun, ang sarap kahapon nung tinry namin yung stir-fried Singaporean spicy noodles. Ang sarap. Sabi na ni Daddy, balikan daw namin yun. And then, tinanggal ko yung guys, yung tag dito. Carpet. Salbay itong mga asong ko. Diyan pala umiihi. Nilinis ko nung niskoba ko siya. Ito. Niskoba ko siya. Ayan, para matanggal nga yung mga hair nila. Hindi bang mga dumi. Ay, gusto. Ayun, I found out. Nandiyan pala sila nag-wiwi. At tinanggal ko na. Palalaban ko muna. Tapos, baka hindi ko na ibalik kasi dyan din naman talaga sila iihi niyan. Mahirap na yan. Mahirap bantayan naman lagi, di ba? So, hindi ko nalalagay. Siguro maliit na lang na pang center na lang talaga na carpet ang bibilin ko. Ay, mas mura nun eh. Ay, hindi gaano ayun kasi bibili ko eh. Parang high-end din. So, medyo mahal nito. So, parang may generic naman doon. Yun na lang bibili ko. Pang center na lang talaga. Pang accent lang doon. Pag bumalik kami sa Paris na Plaza.
And then yan, nakapaglaban na rin ako ulit guys. Na-enjoy ko talaga yung yung gawaing bahay ngayon. Ito yung tsura ko Ayan yung sando to ni daddy kagabi na pinagtulog ko. Basang-basa nga ako. Pinaglinis pa ako ng CR. Naglinis ako ng kwarto na. Tingnan yung kwarto. Tingnan natin. Naayos ko na wala na yung mga boxes. Ayan. O, diba? Medyo maliwalas na. Nilagay ko na dyan yung ang carpet na pang paanan lang. Ito sa ayusin ko pa yan guys. Yan lang muna. And then nandito na yung ni daddy. Yung lagyan ng sapatos. Yung computer. And then, yun. Ayun pa. Tatanggalin ko pala yun sa taas na yun. Paglagay na lang ako dyan sa vanity na yan. Kulang na lang ng salamin. So, ayun. Punta kami guys sa store. Hatid ko lang yung mga nilaban. Ayan. Tatapi ko na. Tapos si Chris ayaw sumama. Ayan. Nakakita na ng kalaro dito eh. Yung kaklasmate niya dati sa So, naman. Doggies Ito, skinless na siya. Yung pag-alala dito. Hindi, bukod dyan, meron pang isa eh. Akong pinapakain. Oo, aman. Oh, no. Andyan si Chris guys, oh. Computer shop na yung paglaro sa, niya, classmates niya. Tapos ko nadali ito may mga gagawin pa ako. Dapat kinuha natin yung yung dog food. Baka kapag may ganyan, pakainin natin. Nag-stock tayo dito sa sakyan. Yun na siya. Mama dog pa naman. Babae eh. Ito guys, ito kahabaan na to. From pag nakita nyo na Libertad Station dyan, yung LRT, kahabaan nito is furniture center. Dito namin binili yung doon nga lang sa unahan. Yung table and yung sofa. Yan. Tabi-tabi lang yan. Pag nakita nyo na yung Libertad talaga na LRT. Yan. Arna is to. Dapat may windshield. Chaba. Ay! Uy! Guwapo naman yan. May buhok ka pa pala. Hi guys! I am Lucas guys! Hi guys! Ikaw yung mga video mo Hagikik! Gasak! Grabe! Inuubo-ubo nakakatawa Ayun ito yung... Tatawa na mo si si Ate Jada. Mukha kasing Kiko yung mukhang Kiko Bakit? Mukha kang Kiko eh. Maganda naman ako paglaki ko eh. Ay, maganda daw siya paglaki yan. Papaniwala dyan sa tita mo. Maganda yan. Walang yan. Maganda yan paglaki. Bully. Feeling ka kasi. Porket nandiyan lang si Titi. Laglag ka tuloy. Di ka Yari ka mamaya. Makuha ka siya tingin. Chaba! Ay, chaba! Ayan si Ching-Ching? Nang meme? Meme time. Ikaw, chaba. Ay! Missing. Ito joke talaga kahit kailan. Ito talaga pag kinikilig lagi ito eh. Ganda ninda yan. Grabe siya oh. Ganda ng nanay mo. Nakabawi na ba sa'yo yan? Nagpapaganda na? Nagpapaganda na nanay mo? Nakabawi na ba sa'yo? Nakabawi na sa hiwa mo? Ha? Gigil! Ako, guys, yung gigigil ako na para sa inyo. Gigil! Ito daddy, dala-dala yung Dio. Chaba!
Dumadastos ka na. Ano? Ano ko yan? Hello YouTube, this is your very foul Froggy, and who are you? Greetings from the planet Earth. Hi, I'm a nursling. What are you? Are you organic, mineral, or just a piece of the grub? Anong tawag sa'yo? Ano kinakain mo? Gulay. Gulay na... Lahat ng gulay. Bigay ka ng gulay na nagsisimula sa G. Ewan. See? There you have it. Ang life form na to, hindi talaga kumakain ng gulay. Kumakain na. Hindi niya alam ang gulay talaga. What is gulay? Anong ulam na gulay ang paborito mo? Kanin. Palaya. Ulam ang patlaya? Iba ano? Anong ulam ng paborito mo na may gulay? Ginisang manok. Manok gulay. Ginisang. Just fooling around with this girl. Make sure to like us at YouTube din. May time lang. May time lang. Get to know Jada. Jada is the the little girl who you find in the little street around the corner. Sige, bye-bye. Hi guys! Since wala tayong ilong ko naman, parang si Maui lang. Joke lang. Ayun, mask muna tayo. Para ganda naman ang skin at grabe. Yan, tigidig ko. Yun. May vlog ba ako ngayon? Wala masyado. Kanina lang ata, pumunta kami ng store. So, galing kaming guys, galing kaming yung sa inupa namin dati, kinuha lang namin yung remote ng ni daddy. Yung screen. Ano yun eh? Monitor. Tapos yung niya. Ano tawag doon sa isang kinuha natin? Uninterrupted power supply. Uninterrupted power supply. So, yun. Board of na si Chris. So, dyan na muna siya pansamantala guys. Habang wala pang aircon yung kwarto niya. Papalitan ko kasi yun eh. Para, malamig-lamig sa kwarto niya. And then, dito rin papalitan ko. Mahina na yung yung lamig eh. Or mahirap lang, mababa lang yung horsepower nun. Kasi maluwag tong kwarto. Parang ang hirap niya palamigin. Pero lumalamig naman. Pero hindi mo ramdam na parang aircon. Ayun, good night. We'll see you tomorrow. Visit ko si Daddy. Good night, Daddy. Bye.